Guys, magandang hapon. Welcome back to my channel. Ngayon, ituturo ko po sa inyo kung paano tayo mag-register sa SSS through online. Kung walang mga account pa dyan, pwede nyo po itong tingnan kung paano natin ito gagawin. So at first, punta ka sa Google Chrome, and then type mo yung sss.gov.ph. Then tap mo lang yung I am not a robot. Then submit. Then click natin tong member. Then not yet registered. And then basahin nyo lang po yung reminders para mas maintindihan natin. And then after nyo mabasa lahat, click certify and then proceed. So ito na yung pinaka main na dapat nating fill upan. Online member user ID registration. So yung mga naka-asterisk, yan yung mga required field na dapat nating alagyan ng tamang mga details. Una, ito. So dyan, ilalagay mo dyan yung CRN or SS number. Kung yung may mga UMID account or card, nakalagay siya sa upper right corner. So either CRN or SSS, pwede dyan. And then next, email address. Dapat active email address. Kasi magsisend sila ng confirmation kung successful or unsuccessful yung ginawa mong account. And then preferred user ID. So yung preferred user ID dapat 8 to 20 characters. So hindi siya pwedeng 6 or 7, dapat 8 to 20 or 8 above. And then dapat walang special characters except lang sa underscore. Pwede yun. To example, Juan underscore Cruz 1234. And then confirm mo lang din yan. The next, your last name or surname, given name, middle name. And the next is birth, date of birth, month, date or year. And then your mailing address dito sa Philippines. So dapat complete address din yan. And then, for example, dito, andito kasi ako sa Davao, so province ang ilagay ko dyan. And then, Davao City. And then, postal code, foreign mailing address, pwede na yan wala. And then, country, Philippines. And then, yung zip, depende sa amin, 8,000. Dito naman sa registration preference, marami kasi dito nalilito. Mostly, nung gumawa ako ng account, ang mas mabilis nilang basahin, kung wala pa talaga nakaregister yung mobile number mo sa SSS, mas madali ito. And then second, yung this one, yung transaction receipt, yung mga resibo mo before. Mas luma na receipt, mas madali nilang mabasa kaysa yung bago, mas matagal nilang ma-approve. So yan, pag napili mo yan, i-type mo lang niyo dito yung reference na galing doon sa receipt. And then, pag-click mo na, tapos na lahat, mag-check mo na yung details, tama na, click mo lang I'm not a robot. Then accept the terms of service and then submit. After that, meron kang marireceive na notification from SSS kung successful or unsuccessful. Ayan. Try natin mag-login guys ha. Kasi meron na kasi akong account dito sa SSS. And then, I'm not a robot. Submit. Wait lang.
ayan guys, tingnan natin guys ha, magla-login tayo kasi nakagawa naman ako ng account dito before. Click M, not a robot. Submit. Click mo lang yung X. So, ayan guys. Ito na yung pinaka-main ng portal natin sa SSS. So, dito sa upper left corner, makikita mo yung SSS number mo at saka yung CRN number. Ito guys. CRN number. Dito naman sa right side guys, makikita nyo dyan yung password kung kailan siya ma-expire kasi every 3 months ata dapat magre-reset ka ng password. And dito sa left side, ito yung home. Click natin yung home. Dito makikita natin kung ilang, dito sa inquiry tab and then contributions, kung ilang months ka na nagbayad or ilang years. So, from latest to ano siya guys. Pinakabago hanggang pinakababa. So, dito 2022 hanggang February pa yan. 2021. So, makikita mo dyan lahat ng sa contribution mo. Dito guys, pwede ka rin mag-generate ng PRN. Punta ka lang dito sa PRN and then generate PRN. Try natin. So, sa nakikita nyo guys, meron na siyang March to March. Kasi nagbayad na ako ng February. Auto-generate kasi siya. So, pwede mo rin yung palitan if ever kung gusto mo. So, click mo lang yung generate PRN. For example, this one, click mo lang voluntary ng anong month. For example, pwede mo siya tapos siya ko sa February. For example, March to April. Then select year 2022. And then, kung magkano yung monthly mo. Yung sa akin is 390 lang. Yung pinaka-basic. Then yan. Click mo yan. So, after nyan, pwede mo na siyang submit request. Or cancel request. Pwede mo siyang submit para makita mo kung kailan mo siya babayaran. So, meron magpa-prompt dyan. You are requesting for generation of new PRN for the following details. Applicable period March to April 2022, monthly contribution 390. Then yung subtotal is 780. Membership type, voluntary. So, click mo lang yung word na okay. So, ayan. Yung nasa itaas na part, yan yung PRN natin, payment reference number. Yan yung ilalagay mo sa receipt. For example, magbabayad ka doon sa bayad center. Any bayad center kasi yun yung hanapin nila. Pag wala yan, hindi nila tatanggapin. So, yan. Pwede ka rin magbayad sa GCash para mas madali sa'yo. Real time din doon guys. Madali din siyang mapost. I think one day lang mapost na agad siya. So, less hassle na guys once ma-register ka na sa SSS Online. Hindi ka na mahihirapan. So, yan lang for today guys. Maraming salamat. Thank you for watching.